Magandang araw mga kapwa Tagiganyo at sa lahat ng sumusubaybay sa Tagig City Daily Report. Ako po si Jessica Villa at narito kami upang magatid ng updates, announcements, reminders at iba pang mahalagang impormasyon para sa kaalaman ng lahat. Ngayong araw, May 23, ang ating tatalakayin ay ang Tagig Games 2022 continues its Intra-Barangay 3x3 Basketball League, Violations Report, COVID-19 case update at vaccination update sa lungsod ng Tagig. Tagig Games 2022 continues its Interbarangay 3x3 Basketball League. The Tagig Games 2022 continue as teams from different barangays slug it out at the 3x3 Basketball League at the Hagunoy Sports Complex. Teams from Barangay Lower Bikutan are scheduled to battle on the hand court for the morning game while teams from barangay new lower Bikutan are scheduled for the afternoon game. The intra Barangay tournament consisting of ten teams with five players aged 35 and under showcase their team spirit as they vie for a spot as the gig games 2022 3x3 Basketball League champions. The intra Barangay champion team will represent their barangay in the Interbarangay tournament. Health and safety protocols such as regular body temperature checks, policy of wearing face masks during non activity, among others, are in place. Sharing of water bottles is also not allowed. All organizers and players are vaccinated. Through these sports development programs, the local government encourages camaraderie among citizens and aims to promote its citizens' physical well being. Violations report. Narito ang violations report as of May 22, 2022. COVID-19 case update. Nakapagdala ang City Epidemiology the Disease Surveillance Unit ng mga sumusunod na datos. Narito sa inyong screen ang COVID-19 case update sa lungsod ng Tagig as of May 22, 2022. Vaccination update. Para naman sa vaccination update ng lungsod as of May 22, 2022, nasa inyong mga screen ang bilang ng mga individual na nabakunahan na, nakatanggap na ng first dose, at ang bilang ng mga fully vaccinated o nakatanggap na ng second dose. Hinihimok ng lokal na pamahalaan na magparehistro at magpabakuna na ang mga residente at mga nagtatrabaho sa ating lungsod. Ang lahat na mamamayan na may edad 12 pataas, at ang mga batang may edad 5 hanggang 11 taong gulang ay maaari na ring irhistro at magpa-schedule para sa vaccination gamit ang trace. Antayin lamang ang anunsyo mula sa pamahalaang lungsod ng Tagig sa mga social media platforms nito tulad ng I Love Tagig Facebook page, sa Instagram at Tagig City, at sa Twitter at I Love Tagig One. Patuloy ang pamahalaang lungsod ng Tagig sa mabisang tugon na to laban sa pandemya, ngunit pinapaalalahanan ng bawat mamamayan na gawin ang kanilang parte at sumunod sa mga health at safety protocols upang maiwasan ang paglaganap ng sakit at makatulong na protektahan ng bawat mamamayan sa ating lungsod. Magsuot ng tamang face mask tuwing nasa labas, panatilihin ng isang metrong physical distancing, maghugas at magdisinfect ng kamay at iwasan ang mga matataong lugar. Ang Tagi Green ay laging nakahanda para sa inyong mga concern ukol sa COVID-19. Narito ang ating hotlines na patuloy na naglalayong harapin at sagutin ang inyong mga katanungan. Maaari lamang tumawag sa ating telephone number 8789 at mobile phone number na 09664194510. 419 4510 Dagdag pa nito, may mga health center hotline rin ang bawat barangay na naka-flash sa inyong screen na pwede niyong tawagan. Pinaalalahanan ng tagig ang mga mamamayan na bukas ang pagpaparehistro sa ating tagig registry for access and citizen engagement o TRACE. Pumunta lamang sa trace.tagig.gov.ph, mga TRACE kiosk sa inyong barangay o sa pamamagitan ng house-to-house -house registration. At habang hinihintay ang inyong kategorya na magbukas, ang Trace app ang magsisilbing basehan para sa pagpapabakuna. Para naman sa mga ating latest information and updates patungkol sa COVID-19, maaari lamang bisitahin ang ating I Love Tagig Facebook page o di kaya naman ang ating official website na www.tagiginfo.com. Isang paalala para sa mga mamamayan, napanatilihin pa rin ang pagbabayanihan sa ating lungsod habang tayo ay nasa ilalim ng General Community Quarantine Alert Level 1 at sumunod sa mga alintuntunin ng nasyonal at lokal na pamahalaan. Muli, ako po si Jessica Villa at ito ang Taguig City Daily Report. Maraming salamat po.